What is up mga tol? So ngayong araw, share ko sa inyo kung paano ko ikakabit yung bumper. Kasi since bagong pintura siya. Tapos isasabayin na rin natin yung headlight. So tara, umpisa na natin. So ayun guys, kaya na nakikita nyo sa likod ko, ayun yung kotse, ayun yung mga tools. So tara, umpisa na natin. So yan, sa mga kakailangan gamit, kailangan natin ng syempre toolbox, syempre mga tools, syempre socket 10mm, 12mm, tsaka 17mm. Okay, so ito, then kailangan natin yung extension para sa bumper. Kailangan natin ng Phillips screw na jutes, saka Phillips screw na ducks. Ayan, paano pa ba kailangan? So yun lang naman. So tara, umpisa na natin. Nakabit ko na yung bracket. Ayan yan, all good. Nagpit ako na rin. Sunod naman, kakabit natin yung chin. So tara.
Tara, pwede na natin ikabit. Okay na yung bumper, okay na yung brackets, okay na yung chin. Kakabit na lang. So tara, kabit na natin. Let's go. Ayan, na-bolts na. Oops, ayaw mag-focus. Ayan. Okay na yan. Yung tornilyo na rin dito. Tornilyo na rin dito. Tornilyo na rin dito. So, okay na. Wala nang alog yan. Yung nagpa-vibrate. Tigas na. Ayan. Susunod naman natin yung headlight.
headlights. Kulang na lang corner lights tsaka grill, tapos okay na. So gawin na natin yung corner light. What's up mga tol, dito na nagtatapos yung video natin. Nakabit na natin yung headlight, yung bumper, tsaka yung chin. Hintayin na lang natin yung bumper sa likod kasi binipinturahan pa. Baka sa next vlog, i-review natin tong kotse ko, Toyota Corolla AE92. Dito nagtatapos yung video. Like, comment, share, and subscribe. Hanggang sa muli. Bye!